Magandang araw sa lahat. So ngayon magluluto tayo ng pinangat na laing. Ito yung fresh na laing lulutuin natin sa gata ng niyog. So panoorin natin sabay-sabay kung paano gawin to. Ayan, so unang gagawin natin guys ay tatanggalin natin yung dahon dun sa kanyang tangkay. Ihihiwalay natin yung mga malalapad na dahon at yung dahon na walang butas dun sa mga dahon na may mga butas at maliliit. Kasi yung may mga butas at yung maliliit na dahon, yun ang hihimayin natin sa maliliit na piraso. Tapos yung magagandang dahon, malapad na walang butas, doon natin ibabalot yung mga hinimay natin na dahon ng laing. Okay? So, kung mapapansin ninyo dyan, dalawa ang lalagyan namin. Mayroon para dun sa malalapad at walang butas at may lalagyan para dun sa maliliit at may mga butas na dahon. Okay? So, ganun ang umpisa ng paggawa ng pinangat. Next guys, ay hihimayin na natin yung mga dahon ng laing. So, kailangan maliliit ang pagkakahimay. Okay? So, pwede naman pa isa-isang dahon. Pwede rin naman maramihan, patong-patong. So, depende kung kaya nyo naman yung ganyan. Ayan, basta mahimay natin siya sa maliliit na piraso. Ayan. Okay, so ganyan lang. Pagkatapos nun guys, kukuha tayo ng dalawang buong dahon ng laing. Pagpapatungin natin sila ng magkaharap, ganyan. Tapos ilalagay natin yung mga hinimay natin na dahon ng laing dun sa gitna. So maglagay tayo ng sapat lamang. Okay? Tapos itutupi ng ganyan. Parang i-envelope natin yung maliliit, yung hinimay natin na dahon ng laing doon sa buong dahon niya. So, ganyan ang magiging hitsura niya guys pagkatapos ninyong balutin yung lahat ng hinimay na dahon ng laing. Okay, pero hindi pa natatapos dyan ang ating paggawa ng pinangat. So, panoorin natin yung mga susunod pa. Yan guys, dito naman tayo sa mga ingredients. So, ito yung tanglad. Tinanggal natin yung part na matigas. Okay? Tapos, hihiwain natin siya or gagayatin ng maninipis at maliliit. So, ganyan. Kukuhanin natin yung part na malambot lang. So, wag na yung doon sa part na green na. Kukuhanin natin tong bandang puti lang ang kulay. Okay. So, hanggang sa ganyan lang yung kukuhanin natin doon sa tanglad. Wag na natin isasama yung green na green. Pero pwede natin yun isapin mamaya doon sa pinakailalim ng kaldero. Okay? So, after nyo maputol yun, yan. Gagayatin pa natin ng pinong-pino yung mga tanglad. Okay? So, ganyan ang gagawin natin. Yan guys. So, kailangan magayat natin yung tanglad ng pinong-pino. Kasi isa yan sa mga magpapasarap at magpapabango ng ating pinangat na laing. Alright, tapos punta tayo dun sa ibang ingredients. So, ayan na guys, magkakasama na sila yung tanglad, sibuyas, bawang, at saka yung niyad-yad na luya.
Okay? Ito naman guys yung liempo. So medyo pinakuluan ko na siya ng mga 5 minutes para ma-blanch lang siya. Tapos hiniwa ng maliliit. Ito naman po yung ginupit na dahon ng saging. Mga halos kasing laki siya ng palad. Yan kasi yung ilalagay natin dun sa ilalim ng bawat isang piraso ng pinangat natin na laing bago itali. Okay, so panoorin nyo mamaya kung paano yan gamitin. So ito naman guys yung gata ng nyog. Inihalo na namin yung lahat ng ingredients dyan. Nilagyan na rin ng sili, paminta at asin. So templado na yan, kumbaga. So tansyahin na lang ninyo kung gaano karami ng gata ang kailangan ninyo. Depende sa dami ng laing na lulutuin. Okay? Yan guys, yung dahon ng saging, ilalagay natin dun sa ilalim nung binalot natin na laing. Maglalagay na tayo ng karne, palaman dun sa gitna. Okay, yan yung liempo. So, pwede rin kayo maglagay ng mga crabs, ganon. Depende sa kung anong gusto nyo. Tapos, lalagyan ng gata. Yung gata natin, templado na yun guys, ha. Ayan. Tapos, babalutin natin yung dahon ng laing dun sa laing din mismo. Tapos, tatalian ng straw. So, yung straw guys, huhugasan nyo muna, ha. Tapos, puputol-putulin nyo na siya ng depende sa kung gaano kahaba ang kailangan ninyo. Para sakto lang pag itinali ninyo dun sa pinangat. Okay, so ganyan lang. Tatalian lang yan siya. So nilagay na namin yung lahat ng binalot na laing dun sa kaldero. At yung natirang gata, isinama na rin namin siya. Mapapansin niyo mayroon siyang butas sa gitna. Sadyang nilagay yan guys para kapag kumulo na yung gata, ma-spread siya evenly dun sa ibabaw ng mga binalot na pinangat. At magkakaroon yan siya ng mga buo-buo na gata dun sa ibabaw. Ayan guys, kita nyo kumukulo na siya. Okay, so malapit na yan. And, taran! Ayan na siya. So, ang dami-daming rapat sa ibabaw. So, yung nasa ibabaw na yan, guys, yan yung mga tumigas or namuo na gata ng nyog dun sa ibabaw nung ating nilutong pinangat. So, napakasarap niyan. Alright, so maraming salamat sa panonood sa aking video at please subscribe to my channel. Bye!